Magandang umaga mga kapuso, time out muna sa basketball court at tayo muna ang magiging referee sa B-Stock dahil makakasama natin ang isang basketball player na kabilang sa isang team na leading ngayon sa NCAA Men's Basketball. Kapuso, let's all meet Gio Ambuhot. Magandang umaga Gio at welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka ngayon? Hello po sa inyo. Magandang umaga mga kapuso. Okay lang naman po sa ngayon. Mainit-init ngayon ang labanan sa NCAA Men's Basketball. Kamusta ang readiness ng team para sa kompetisyon? Medyo okay naman. Pero yun nga, i-work pa namin kasi madami pang araw na dadaan. Mas lalo naghahanda kami ngayon. Titingnan namin yung mga tendencies ng mga game, ng mga players ng Mapua. Kaya yun, medyo okay na, mga nasa 80% na yung paghahanda namin sa kanila. Sa inyong team, ano ang hinahawakan mong position para makascore kayo sa laban? Ako sa team, isa akong power forward. Siguro naman, hindi naman namin inuuna yung score eh. Basta unahin mo yung depensa kasi doon ka nakakuha ng momentum sa depensa. Pag nakastop kayo, yun, doon magsisimula yung offense. Naku, kita namin ang performance mo sa laro at napapahanga kami sa iyong husay at depensa at sa pagdala ng bola para makapuntos. Anong technique ang pwede mong i-share dito sa ating mga kapuso viewers? Yun lang po, kailangan lang po ng sipag tsaka focus ka sa game. Kasi kung wala ka sa focus sa game, parang magkakalat ka sa court eh. Yung kung nasa focus ka, magagawa mo yung mga gusto mo, tasamahan mo pa ng sipag. Kasi sa akin, more on offensive rebound ako eh, kaya doon ako kukuha ng puntos. Galing naman nun. Sa sinasabi mo, mapapansin natin kung gaano kahalaga ang teamwork at disiplina. Matanong lang, ano ang nagmo-motivate sa'yo para tahakin ang mundo ng paglalaro ng basketball? Unang-una, madami. Una-una, yung scholar. Bibigyan ka ng school ng scholar. Tapos, bibigyan ka ng opportunity. Once na naglaro ka ng NCAA, madaming nanonood na sa PBA, gano'n, na gusto kong i-recruit kung maganda yung lalaro mo. So yun, opportunity tsaka blessings na din to. Like, yun lang. Alright, daming supporters ang iyong team sa laro. Tanong lang, ano ang magandang naidudulot sa'yo ang, mapabilang ka sa NCAA Men's Basketball? Yun. Nagmo-motivate sa akin talaga is yung pamilya ko. Kasi nga, hindi naman kami mayaman. Kaya yun, iniisip ko, once na maging successful ako, tulungan ko yung parents ko kasi yun yung nasa isip ko talaga na gusto ko silang iangat sa buhay. Yun lang. Alright. Ano-anong mga paghahanda naman ang ginagawa ng team ninyo ngayon para sa NCAA Men's Basketball? Sa darating na finals, mensahe ko sa Mapua, huwag nyo nang masyadong galingan. Bigay nyo na lang sa amin yung championship. Yun lang. Alright. Looking forward kami sa iyo, Gio, sa iyong performance. Ano ang mensahe mo para sa iyong mga fans? Mensahe ko sa mga sumusuporta sa Letran, at sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. Hindi nyo kami pinabayaan, lalo-lalo na yung mga nasa Letran community. Thank you sa inyo, sa lahat ng nanonood sa amin, yung mga pamilya namin, mga mahal namin sa buhay na sumusuporta sa amin. Maraming salamat sa inyo na di kayo nagsawang suportahan kami hanggang sa dulo. Arriba Letran! Alright. Maraming salamat, Gio Ambuhot, at wish you luck para sa iyong mga laban sa NCAA. I'm sure, malayo ang iyong mararating at tuloy pa rin ang suporta ng iyong mga fans. Stay safe, God bless, and score high. Nagpasalamat ako sa pag-imbita ng At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.